Hi guys, live po tayo. Nandito po tayo sa home quarantine area. Wala po kaming ginagawa kundi makaupo lang oh. Yan po yung mga kasama ko dito. Nakikita nyo po yan. Tsaka yun, yung nakapula na po yan, laya na po yan bukas. Lalabas na po yan. Uuwi siya po sa kanila. Ako po, may 12 days pa po akong bubunuin dito. Bago ako po. Ang laki-laki po dito oh, yun po oh. Kita nyo po yun. O yan, si kuya naka-quarantine din yan. Malapit na rin niyang lumabas. Ayan naman si Jerome oh. Payosi-yosi na lang yan ha. Saan ka pa? Niriwang ba sa ano? Diriwong, 2 days ka pa lang. O, may viewers na tayo. Thank you sa 1 viewers namin dyan. Baka naman. Ayan. Pwede nyo naman po pakishare nyo na lang tong live ko. Para magkapera naman po kami. Kahit pambili lang ng sardinas. Oo, tama. Di ba pambili ng sardinas kuya? Pang sardinas lang dyan. Pwede na raw yun. Maikot muna ako, maikot. Ma-live-live to ko. Yan, iikot ko muna kayo dito. Ayan. Napakaganda talaga sa probinsya. Ayan. Ito yung paaralan dito. Ito pa po sa kabila. Ayan, laya na po yan bukas oh. Dito bukas. Ayan. Alabas na siya. Alabas to yung ano natin, kasamahan natin isa. Ano, may masasabi ka ba? Ano yung Sa paglaya mo bukas? doon tayo ngayon. Wala masasabi. Wala ka masasabi? Nako, wala daw po siyang masasabi sa paglaya niya bukas. Basta siya masaya at excited din siyang makapiling yung kasintahan niya. Iba rin ang gusto ni kuya eh, may kasintahan po siya. Yan, may isa pa po doon yung babae. Simple lang yan, pero lalabas na rin po yan. Pakaway-kaway lang. Kailan pa kayo, te? Kaway-kaway ay sa ano? 29? O ako nga, ados pa eh. Saan ka pa? Parang ako ata matitira rito ah. Mas mauna ka pa sa akin. Bakit? Ay, unsing araw pa ako. Nauna ka sa akin eh. Yan mga. Pangatlong araw ko pa lang ngayon. Oh, paras tayo. Saan pala tayo lalaya niyan? Sabay tayong lalaya. Oo. O, kasabay ko pala si Kuya lalaya. Wala na kaming pera, maglalakad na lang kaming dalawa. Wala na kaming pang arkila ng tricycle eh. Pero masaya yan, tumatawa pa. Oo nga. Itry para malinaw. Si Jerome, problemado sa girlfriend niya. Yun pagparaisipay na makaluwas ka bandid eh. para 15 days ka lang makasari. Huwag si Jerome. Okay, was di ano. Para madya ka, wala man din moramol to. Simple lang po yan si Mark. Ito, lalaya na rin yan. 4 days na lang, lalaya na. Oh, may isang viewers na naman tayo. Mag-comment below na po kayo. 2 days ka na lang. 2 days na lang pala to. 2 days na lang. Ano sa Facebook yan? 2 days. Nasa Facebook nga to, direkta to eh. O yun, bukas laya na talaga yun. Halos hindi na nga naligo eh. Sa bukal na lang daw siya maliligo. Naligo ako araw-araw mo. Oo, ito pala. Galing Katanduanes pa. Katanduanes. Oo. Sa syota niya, ayun. Ay, kaya nga eh. Sobrang na-miss niya. Inabot ng quarantine dito sa bayan ng Sorsogon. Oo. Saan ba yung syota mo? Bukal-bukalan, di ba? Yung syota niya, bukal-bukalan. Saan taga-san kuya? Bukal-bukalan yung syota niya. Bukal-bukalan. Bukal-bukalan daw syota niya. Yung mga ingga po dyan, syotan nito. Pagdating niya doon, nakakatin niya raw po yung malaking pili. Kasi kailangan niya ng pera. Papatimbang siya doon sa Sorsogon. Papatimbang niya po doon sa Sorsogon yung malaking pili. Yun po yung kabuhayan eh. Wala po tayong magagawa doon. Di ba? Ano pa?
May masasabi pa po ba kayo sa lawak niyan? Ikaw, Mole, pagpartawagan ng bataan mo. Para 15 days ka mulay makita. Ay, siya din daw. Ha? Aw, si ate mo. Amo nag-load sa'yo mo kanina. Wala. Bataan. Oo, ang bataan mo pala nag-load kanina. Uy, salamat nun. Sa nagkita. Kada mo. Kada 1 million baga. 1 million viewers. O, paano ba yan guys? Babay na. Mamaya na lang uli. Ito na guys. Oy, kung naging duwa na lugod oh. Tapos bababay na kita. Pag tumuloy na, imposible yun na. Naging duwa. Sige na po, babay. Ano kayo diba? Mga kaluluoy naman ay sa kwerna. Pag kwerna, nasa kwerna ka nakaano, ligaya. Yung yan, hindi lang. Jesus na ako quarantine. Lugan mo ito pa.